Good morning, Philippines. Niapod ta karon. Andito na po tayo sa ikatlong yugto ng ating interview mula kahapon hanggang ngayon. So, andito po tayo sa ating mga kababayan. Nais ko lang pong sabihin sa inyo na kung ano po talaga ang Philippine Territorial Domain Historical Background. Importante po yan sapagkat baka akala po ng mga sakala po ng mga tao na itong aming sinasabi ay hindi po ayon sa mga dokumentong aming ni-research, no? Aming natuklasan at nakikita sa aming mga mata at waring aming ginagawa itong historical background. Nung lumabas po ang Human Security Act, nakita po natin na ito po ay talagang sinasabi ko po sa inyo na ito po ay nagsisimula na at wala na pong ibang lunas kundi ang sumunod sa batas. Convention, no? Pag sinabi nating Philippine Territorial Domain, it is a land acquired by the private person. Sinasabi nating private person sapagkat sila po ay nangunguna po noon. At ito po may mga history. Kaya nga po meron tayong history. Kung dito po tayo sa Bible, meron po tayong historical background sa kung ano po ang nangyayari sa kanila. Ang mga religious believers. Kung andito po tayo sa Pilipinas, dapat meron din po tayong history kung ano po talaga ang Philippine Territorial Domain Historical Background. Nangyari po ito noong Convention on Prevention and Punishment of Crime Genocide. Ano po ba ang ibig sabihin ng genocide? Meaning, ang mga nasod o mga bansa or yung international law or sinasabi nating United Nations under sa Roman law or Vatican law and also the canon law. Kung alamin natin yan, kung anong mga laws na yan, meron pa tayong the higher laws on the land, but the higher laws is the above on earth. The laws of God. Yan po ang pinaka taas na mga batas na ibinaba dito sa lupa. Dapat alam natin ang batas na ito. Pag sinabi ng genocide, crime, no? Ito po ay pag hindi na po magkaintindihan ang bansa. Kaya sisiklab po ang digmaang pangkalahatang pangmundo na sinasabi natin wala na silang ibang lunas, no? Kundi papatayin ang lahat ng tao. Kung talagang hindi na kayo susunod sa batas ng Diyos at sa batas ng tao, tayo ay mayroong batas na lilipulin upang tumahimik na ang lahat ng hindi nakakaunawa at hindi nakakaintindi. Meaning, mass killing. No? Genocide is mass killing. Racial, ethnical, religious, and whatever organizations you have. So yan ang ibig sabihin ng genocide. Nangyari po ito noong UN General Assembly dated December 9, 1948 and entry into force 12 January 1951. Nangyari po ito. Marami pong patay, milyon-milyong patay po ang namatay noong World War I and World War II. Kaya po, kung mayroon po tayong nalalaman tungkol sa world history, kung ano po talaga
ano po ba talaga ang dahilan kung bakit nag-aaway-away ang mga bansa? Dahil po sa lupa. Dahil po sa principalities. Dahil po sa mga nagmuupo sa batas at hindi sumusunod sa international law. No? Kaya, huwag na po tayong magmangmangan. Dahil may batas po tayo sa buong mundo. Lalong higit sa lahat, may batas po tayo sa Panginoon. Na siya po ang may-ari ng langit at lupa at ang lahat ng bagay dito sa lupa. Siya po ang mangunguna sa digmaan, ang Diyos Amahan. Kung hindi po tayo sumunod sa kanyang utos, siya po ay magpapadala ng digmaan sa lupa. Kaya wala po tayong magagawa kung wala ang Panginoon. Ikatlo, National Territory of the Philippines. Ano po bang ibig sabihin ng National Territory of the Philippines? Ito po ay Constitution. Ano po ba ang Constitution? Ito po ang unang Constitution, nangyari po ito 1935 at 1973 until 1987. Kaya nga, meron tayong Human Security Act. Ano po ba ang meaning ng Human Security Act? An act to secure the state and protect our people from terrorism. Ano po ba ang issue ng charter change? Ano po ba ang issue ng chacha? No? Hindi po ba ninyo alam at natutulog pa po ba kayo na ito pong chacha, ito po yung pagbago ng batakang balaod or pagbabago ng ating saligang batas. Kaya sinasabi ang charter change, pagbabago ng ating saligang batas. Ano po bang batas ito para baguhin? Ano po bang batas para baguhin ang konstitusyon? Yon ang magandang tanong. Ang batas po para baguhin ang Constitution, ito po ang sinasabing Human Security Act. An act to secure the state and protect our people from terrorism. Ito po yung sinasabi nating Republic Act 9372. Huwag na po kayong magtulog-tulugan dyan. Ang constitutional law, sinasabi po natin, ang constitutional law ay dapat na ang presidente ay hindi po pwedeng tumakbo ng anumang posisyon mula sa kanyang pagkapangulo. Bakit ngayon? Pwede nang kumandidato ang ating presidente. Maging si Gloria ay sinampulan niya, naging congresswoman siya. Kumandidato pa rin siya ng congresswoman. Meron ba yan sa ating saligang batas ng konstitusyon? Di ba wala? Kaya nga, ito nga yung sinasabi nating charter change. Baguhin ang saligang batas. Ano po ba yung saligang batas? Ang saligang batas po, yung sinasabi nating constitutional law. From 1935, 1973, 1987 Constitution, nagbago po ba? Hindi po. Meron lang mga articles and sections ang nagbago, pero hindi po nagbago ang batas. Ngunit pagdating po ditong sinasabi nating Human Security Act or Republic Act 9372, ano nangyari po? Nagbago po ang konstitusyon. Di po ba? Bakit po? Kumandidato ang ating presidente, si Gloria Macapagal-Arroyo ng congresswoman, bakit hindi nagbago? Nagbago po ang saligang batas. Ikalawa po, yung mga Terrorism Act, yung ginawa doon ni Trillanes noong 2007. Ginawa niya pag-walk out sa korte. Yun po ay isang labag ng Human Security Act. Kaya po siya hinuhuli. Yun po ang ibig sabihin ng saligang batas or yung pagbabago ng saligang batas. At yun pong nangyari sa
Mindanao. Kung nalaala nyo po, yung gobernador doon sa Mindanao, nagkaroon po ng Little Marshall. Pinasok po ang bahay. Kung kilala nyo po yung kaso po ngayon, kilala po yung gobernador dyan sa, nakalimutan ko ang pangalan niya. Pinasok po sila ng militar, ang gobernador, dahil nakita po nila, hindi po natin alam kung ano ba yung mga nakita nila doong mga baril, mga magagandang baril doon na nakalibing daw, no? Bakit daw? Nakalibing doon sa kanilang property or sa lugar ng gobernador. So, meron siyang ginagawang terrorism. So hinuli siya. Sample po lang po yan. Kaya kung tayo ay, sabi natin, gustong maglingkod sa ating bayan, huwag na nating idaan sa dahas. Huwag na nating idaan sa law of the jungle. Dahil may batas na po upang lipulin ang mga terorismo, upang lipulin ang mga taong may kinalaman sa pagpatay ng mga taong walang kasalanan. Yun po ang nagbabago ang ating saligang batas. Baka akala po natin na ito pong Constitution ay nagpatuloy pa ngayon. Sinasabi ko po sa inyo, marami pong taon na pinagdidibatihan ito sa Kongreso, sa Senado, at na-implement po noong July 15, 2007, ang sinasabing Terrorism Bill, ngayon ay nagiging Terrorism Act. At ito po ay batas na. At wala na pong sino mang taong makapipigil ito. Dahil pinirmahan na po ng Senado, panahon pa ni Senate President Manny Villar at House Speaker Judy Benicia, pero hindi na po si Judy Benicia noon. Pinalitan po siya ni House Speaker, kung sino yung pumalit doon. At ang atin pong Kongreso, na mayroon pong isang gobernador ng lalawigan sa Pampanga na si Governor na yung medyo puti ang mukha. Alam nyo yun. Nag-react siya noong in-interview siya ng GMA at TVS-CBN. Bakit siya binigyan ng $500,000 sa kanyang brown envelope? Yun po ang kanyang sinasabi. Wala po akong sinasabing iba. Ano po ibig sabihin? Meron pong nangyaring under the table para ma-implement lang ang batas. At kung sino man po yan, batas na po ito. Yung mga People's Initiative na inyong pinipirmahan, at least 12% per registered voter every barangay. Pumirma po kayo doon. Kaya naging batas po yan. Yan ang ibig sabihin ng charter change. Lahat po ay sinasabi ko sa inyo na ito po ay panahon na upang ibahagi na ang inyong mga kayamanan na inimpok sa bangko. Dahil wala rin pong silbihan. Kung inyong itago yan sa bangko, mayroon ng batas na i-sequester ang pera, mapakinabangan pa po ba ninyo yan? Hindi na. Ano bang sinasabi ng National Territory of the Philippines? Ito po ay protected to ng international law. Dahil itong Constitution,
Ito po yung batas noong pa ni panahon ni Constantino. Kaya tinasabi itong constitution. Kaya nga tayo may freedom of religion. Kaya nga tayo may freedom of choice. Kaya nga tayo may freedom of press. Kaya nga tayo may freedom of expression. Bakit po? Dahil po binigyan tayo ng kalayaan, demokrasya. Ngayon po, inalis na po ang saligang batas. Wala na po kayong magmangmaangan. Huwag na po kayong mag-atubili sa pagsasalita nito. Dahil pinirmahan na po ito ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ng mga Senado at ng Kongreso. Kahit wala pong pera, hindi po kailangan ang pera na under the table kung may isip at prinsipyo kayo. Hindi kayo mababayaran. Alam ko matatalino kayo mga Kongreso. Alam ko matatalino kayo mga Senado. At alam kong alam ninyo ang batas. Kahit ilang milyon pa yung binabayad nila, hindi po yan makakayang babayaran. Ito po'y fulfillment ng propesiya ni Daniel na dapat mangyari sa ating huling panahon. Hindi na po kaya natin yung pigilin. Hindi na po kaya nating bayaran. Dahil ito po'y talagang mangyayari ito sa ating panahon. Kaya wag niyo na pong isiping may issue na nag-under the table. Hindi po kailangan mag-under the table. Ito po'y propesiya. Ito po'y talagang tumpak ng sinasabi ni Daniel at ng John Revelation sa ating libro ng Biblia. Kung naniniwala po kayo ng Bible. Ikapat, ano ba ang kaugnayan ng National Territory of the Philippines? May kaugnayan po ito sa Treaty of Paris. Bakit po may kaugnayan ito sa Treaty of Paris? Malaki po ang kaugnayan natin sa Treaty of Paris. The Treaty of Paris between the United States, Spain, on December 10, 1898, the United States of America and Her Majesty, the Queen Regent of Spain, in the name of her august son, Don Alfonso XIII, now Don Mariano San Pedro, desiring the state of war between the two countries and the two parties. America and Spain. Natalo ang Espanya. Bakit natalo ang Espanya? Ang Amerika ay gustong mangupahan dito sa bansa. Kaya binigyan sila ng karapatan. Bakit po natalo ang Espanya? Dahil po ay nagdadala po sila ng mensahe na hindi po tama. Katulad ng pagdadala nila ng mga diyos-diyosan na hindi naman dapat dalhin dito sa ating bansa. Yun nga, natalo sila ng Amerika. Bakit? Itong Amerika is, tinatawag ito na Jerusalem. The father of the Constitution. Sila po ang inatasan ng Panginoon para ibigay ang tamang batas sa lupa. At sila po ay successful sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga lupain, at sa kanilang mga syudad na pinamamahalaan. Dahil po, sila ay naniniwala sa Diyos. In God we trust. Kung nakita ninyo sa dollar na kanilang salapi, ay mayroon doong nakalagay, in God we trust. Pero tayo po, ang salapi po natin dito sa Pilipinas, meron po bang in God we trust? Wala po tayong Panginoon. Ang ating salapi po ay mga salaping laruan. Na ang mga nilagay doon ay mga taong namamatay na. Dapat ang Diyos, dahil hindi namamatay ang Diyos. Kaya ang Amerika ay successful sa lahat. In God we trust. Kaya rin po ang ating title, In God we trust. Ang ating pong certificate of quit claim at absolute waiver, in God we trust. Buhay po ang Panginoon. Kaya buhayin po natin sa kanyang alaala ang mga bagay na kanyang ginawa dito sa lupa. Kaya wag na po tayong magmaang-maangan. Yung pera natin, tingnan natin, nakaganon. Yung pera natin, tingnan natin, mga patay na, nilagay dyan sa ating mga mukha sa pera. Tingnan natin sa ating mga pera. Hindi po ba
ang nakalagay dyan ay mga patay. Mga patay na hindi naman, wala na pong kinalaman sa pagmamayari ng lupa ni Don Mariano San Pedro. Dapat, ang yung ilalagay dyan, yung mga namamatay na kung sinong may-ari ng Pilipinas, para malaman po ng taong bayan na itong taong ito ay bilang alaala sa kanyang pagmamayari ng Pilipinas. Inilagay siya. Ay, ang inilagay yung mga patay na hindi naman yan, walang kinalaman sa pagmamayari ng Pilipinas. Sa bagay, tinatawag sila ng mga bayani. Ngunit, anong pagkabayani nila? Kung tutuusin ninyo, kung iisipin ninyo, saan sila naging bayani? Dahil ba sa lupa? Dahil ba nakipaglaban sila sa lupa? Sino po ba sila? May-ari po ba ng Pilipinas? Bakit hindi po inilagay ang kasaysayan at ang mga mithiin, ang mga nakaraang mga panahon na kanilang buhay bilang alaala sa kanilang pagmamayari sa lupa ng Pilipinas? Tingnan mo po ang Amerika. Mga presidente, ang presidente ang nilagay sa mga kanilang pera. Bakit po? Dahil sila po ay successful president. Dahil ang kanilang sinusunod ang batas ng Diyos. In God we trust. Pero sa atin po, anong batas ang sinusunod po natin dito? Eh wala nga tayong batas ng Diyos na sinasabi diyan sa pera natin. Kaya kailangan natin na gumising. Kung ang pera natin ay kino-question pa, ayun ang problema. Dahil hindi po tayo successful. Kahit gagawa pa tayo ng ilang bilyong salapi, kung ang Diyos ay wala po sa salaping iyan, ay talagang maghihirap po ang ating bansa. Sino po ba ang may-ari? Di ba ang Diyos? Sino po ba ang may-ari ng langit at lupa? Ang buhay ng tao, ang mga bagay na ating pinapaligiran. Ang Diyos po. Ay bakit po hindi natin nilagay? Sa pera, ang may-ari ng Diyos. Ang may-ari, ang Diyos po ang may-ari niyan. Kaya, tingnan po natin ngayon kung ano ang nangyayari sa ating mga bilihin, sa mga kalakalan. Ha? Mas mababa po ang rate ng Pilipinas sa ibang bansa. Mas mataas pa ang ibang bansa, katulad ng Amerika. Malaki ang rate nila dito. Kaya mas ganado pa silang mga foreigner dito manirahan sa Pilipinas dahil malaki ang kanilang value dito sa Pilipinas para tayong mga tanga. Kung tayo ang tumira sa Amerika, wala tayong value. Pero kung Amerika o ang mga ibang bansa, katulad ng mga malaking pera dito sa bansa, ay talagang parang ang mga babae dito sa Pilipinas ay tumatingala sa mga foreigner. Bakit po ganon? Dahil hindi po natin ilagay ang pangalan ng Panginoon. Kaya tayo ay idiniin ng Panginoon. Ang ating mga kadalagahan, ang ating mga kababayan, ay pagka nakakita ng foreigner, parang mga nakatingala. Bakit? Kahit matanda na, kahit 90 na ang edad, pinupulot pa rin ng 18 or 16 or 14. Bakit po? Dahil sa salapi. Dahil tayo po ay idiniin po ng Panginoon. Dahil wala po tayong Diyos. Kahit sa pera, hindi po natin inilagay ang Panginoon bilang alaala ng kanyang paggawa ng salapi, bilang ng alaala ng kanyang paggawa ng ginto, ng pilak, ng platinum, ng diamond, at ng iba pang mga bagay dito sa lupa. At ating inireject po ang pangalan ng Panginoon. Kung ang mga patay natin, na mga bayani na sinasabi natin, ay inilagay sa pera, ano pa kaya ang Panginoon na hindi patay, buhay hanggang sa walang hanggan at walang katapusang pagka-Diyos? Kaya sabihin ko po sa inyo, ito po ang Philippine Territorial Domain Historical Background. May kinalaman po ang Treaty of Paris. Kaya po nung natalo ang Amerika, natalo ang Espanya, agreement po ang Amerika na sila po ay mangupahan po sa lupa dito sa Pilipinas about 10 years
after ratification of treaty, na ibigay nila ang 20 million US dollar. Ewan ko po, saan po ninyo idiniposito ang 20 million US dollar kung saan po ninyo ibinigay yan? Sa Espanya ba? Na hindi naman sila ang inatasan ni Queen Isabella de Sican? Si Don Mariano po ang ginagrant dito na siya po ang may-ari ng Pilipinas. Kaya po, doon po sa may-ari ibibigay ang mga upa ng Amerika at ng upa ng Pilipinas. At ang mga pribadong mga lupa, pribadong mga korporasyon, pribadong mga tao na nag-aangkin ng malalaking negosyo katulad ng mga SM, Ayala, Robinson, mga malls at mga iba pa may mga mall pa dito sa Pilipinas na hindi po nila nalalaman, hindi po nila alam kung sino po talagang may-ari, ang gobyerno ba o si Don Mariano ba. Pero hindi man nila sinasabi na si Don Mariano ang may-ari ng Pilipinas. Bakit po? Gusto nyo po bang itago pa ang katotohanan? Para po Para po sa inyo pong sariling luho? Hindi po ganon. Tama na po yun. Tama na pong minarcelo na tayo ni Marcos. Tama na po tayong nanunungkulan na tayo for how many years. Ito na po ang panahon magtutulungan tayo. Ang Don Mariano San Pedro Foundation ay tumutulong sa lahat ng nangangailangan. Ay tumutulong sa government. Hindi ito anti-government. Kaya tulungan tayo. Pilipino ka, Pilipino ako, Pilipino tayong lahat. At walang ibang manunungkulan dito. Walang foreigner, walang China, walang Amerika. Kaya nga itinun-over ng Amerika ito sa mga Pilipino. Dahil ang Amerika alam niya na hindi pwedeng angkinin ang Pilipinas kung ibibinta pa ang Pilipinas. Amerika na ang dapat bumili dahil una silang nangupahan dito at nanalo sila sa digmaan. Bakit tayo, bumibili tayo ng milyon-milyong mga ari-arian, mga lupa, na hindi naman ang may-ari ang binibilhan? At bakit tayo bumibili, kunyari tayo ang may-ari, bakit? Hindi tayo may-ari. Kahit ilang beses pa ninyong binili yan, yung lupa na inyong tinitirikan, yung lupa na inyong inaangkin, mga ektarya ang mga lupa na inyong binibili, milyon-milyon ang inyong binabayad, ay hindi pa rin yan sa inyo. Kaya kawawa na lang kayo. Panahon na upang sabihin natin kung ano ang katotohanan. Huwag kayong magagalit. Huwag kayong mag-isip ng masama. At kung nasa masama kayo, hindi kayo anak ng Diyos. Mga anak kayo ng demonyo. Kaya isipin natin, ito lang ang dahilan kung bakit ang Diyos ang nagbigay sa atin ng karunungan upang tuwirin, upang ipatuloy ang nasimulan ni Don Alejandro San Pedro. Ngayon din po, sinasabi ko po sa inyo, kung ang Amerika ay umuupa dito ng 20 million US dollar, at kaya nila itong babayaran kung pwede lang bayaran. Dahil ilang beses na sila nanalo sa digmaan. Marami na silang pera kaysa atin. Ngayon, kung binabayaran pa ng Amerika, dapat tayo ay Amerikano na rin. Pero hindi pwede kasi nasa Treaty of Tordesillas tayo. Yung Treaty of Tordesillas, covered pa yan ng mga Espanya. Covered pa ito ng Espanya. May mga anak sila, ang mga hari. Kaya i-distribute ito ng mga angkan nila. Katulad ni Don Mariano, angkan ng Espanya. Katulad ni King Alfonso XIII, angkan ng Espanya. Kaya tayo po ay nagkaroon tayo ng Treaty of Tordesillas. Ito po kasi, meron po tayong kinalaman sa Treaty of Tordesillas. Yung Treaty of Tordesillas, yun po ang pag-divide ng buong mundo sa dalawang hari. Kasi po yung mga hari, kung marunong po kayo magbasa ng Bible, mayroong mga hari dyan, mayroong mga Joshua, sila po ay inatasan, sila po ay binigyan ng kapangyarihan ng Diyos upang mamahala sa mundo. Kaya sinasabi silang mga royal family. Ano ba ang ibig sabihin ng royal family? Ulit-ulitin po natin yan.
Ang royal family po ay appointed po sila ng Panginoon. Sila po ay inatasan mamahala sa ating lupang sinilangan. Sila po ay inatasan na mamahala sa buong mundo. Yun po ang ibig sabihin ng royal family. Hindi po yung mag-royal family ka lang dyan na royal to orange. Dili po. Iba po ang ibig sabihin ng royal family. Sa Bible, ang mga royal family is the son of God. Sila po ay mga anak ng Diyos. Kaya po tayo, kung iisipin po natin ang history, importante po, di ba? Kaya alamin natin kung anong history. Bible and the world history and the Philippine history. Ano po ang sinasabi dito sa Pilipinas? Noong Mayo 14, 1867 and August 31, 1888, the Spanish crown granted San Pedro with a vast estate covered under Titulo de Propiedad 4136. Page 1 in bank decision, page 32. On June 5, 1880, the royal decree also fixed the period for filing application for adjustment of title. Page 31 in bank decision. On June 25, 1880, royal decree, basic decree that authorized adjustment of lands, page 31 in bank decision. On September 10, 1880, the Gaceta de Manila extended for another year in page 31 in bank decision. Ibig sabihin, Gaceta de Manila. Ini-implement po ang pagmamay-ari ni Don Mariano noong September 10, 1880. On November 25, 1880, royal order seriously considered. Nag-order po ang mga royal family na i-segregate yan ang mga lupa sa mga royal family or yung mga anak ng Diyos. On July 15, 1881, royal order if Don Mariano sought adjustment with a time prescribed. So, ang royal family nag-order po kay Don Mariano na siya po ang atasan na mamahala sa Pilipinas. On October 26, 1881, limited adjustment to 1,000 hectares of arid lands, 500 hectares of land with trees, and 100 hectares of irrigable lands. Yung mga ating mga palengke, ating mga syudad, ating mga agrikultura, no, may mga hektarya po yan na limitado sa panahon po ng mga Espanya or sa mga royal family. Next, on December 26, 1884, said law abolished the provincial boards of adjustment of lands established by royal decree. No? Provincial boards of adjustment of lands ni ipa-abolish na. Kay iba na naman ang batas, bago-bago ang batas. Excuse me. On August 31, 1888, Spanish crown granted to Don Mariano San Pedro Y. Esteban Bas Estate covered under Title Propiedad 4136. Sino po nag-grant ito? Si Queen Isabella de Sican. Nephew po si Don Mariano kay Queen Isabella de Sican. Kaya ibinigay po ito ni Don Mariano San Pedro ang Pilipinas. Kailan po? August 31, 1888. Ibinigay po ni Queen Isabella ang Pilipinas kay Don Mariano. Kailan po? August 31, 1888. On January 26, 1899, Royal Decree limited the area that may be acquired by purchase. 2,500 hectares. So nag-acquire na sila na ibinta or ipasukat o ano pa dyan. Merong mga batas na dapat nilang sundin. On December 1, 1889, Spanish mortgage law, the Spanish mortgage law, the system of registration continued in force up to the present time. Ano po ibig sabihin ng Spanish mortgage law and system of registration? We have 3 system registration in the Philippines. First, Spanish mortgage law. Second, registration system in the Philippines like ROD. And 3, Torrens system. Torrens means Robert Torrens from
from Australia. Meaning to say, ito po ang registration system ng Philippines and the Territorial system, inabolish po yan. Ang nagpatuloy ang Spanish mortgage law. What is Spanish mortgage law? It is a crown ordered to Don Mariano San Pedro that the owner of the Philippine Archipelago, according to the composition con el Estado, Titulo de Propiedad 4136, the owner of the Philippine Archipelago is Don Mariano San Pedro. Kaya mayroon po tayong mga historical background. On May 19, 1893, Provincial Board established by decree on municipal organization issued all records and documents. So kaya nagtayo tayo ng mga munisipyo. Organization lang po ang municipal noong May 19, 1893. Kaya yung mga municipalities, no, para natin sinasabi na kung ikaw ay maging mayor diyan sa munisipyo, ikaw na ang hari ng lupa, ikaw na ang hari sa lupa ni Don Mariano, hindi pwede yan. Hindi po tayo hari. Tayo po ay mga servants. Tayo po ay maglilingkod sa tao. Tayo po ay dapat na ibigay ang kailangan ng mga tao. Ang serbisyo. Hindi po ang pamumulitika. Hindi po ang pambubula. Na lagi ninyong binubula ang mga tao sa panahon ng eleksyon. Pag nakaupo na kayo, para na kayong hari na hindi kayo pwedeng paalisin dyan. Na mayroon pa namang election 3 years. Bakit ganun? Bakit po inaano po ninyo ang inyong sinasamantala po ninyo ang inyong paglilingkod? Kung maglilingkod po tayo, hindi lang po yung maglilingkod tayo sa salapi. Maglilingkod po tayo sa taong bayan. Paglilingkuran po, hindi po kayo hari. Kayo po ay servant. Kayo po ay maglilingkod sa tao. Ano pong nangyayari? Ginawa ninyong slave ang mga tao? Napakalaking buhisan? Napakalaking taxes, napakalaking sidula. Magkano ang certificate dito sa barangay ngayon? 100 pesos na. Ang mga sidula, mabuti 30 pesos. Ay dati, naging 5 pesos lang. Piso lang. Ngayon, napakalaki na. Anong nangyari ngayon? Pinahirapan ang mga taong bayan. Hindi dapat ganon po yan. Ito po yung sinasabi, on July 14, 1893, revised Spanish mortgage law at the time of succession by Spain of Philippine to the United States of America. The system of land registration existed. Bakit na-revise? Kasi sila po ang mga Amerikano ang namamahala noon dahil inuupahan po ito ng 10 years maturity period. After 10 years, sinurrender po ni Emilio Aguinaldo. Yun po ang ibig sabihin. Kaya po tayo, huwag na po tayo kaya mayroon tayong Philippine Territorial Domain Historical Background. On February 13 to 14, 1894, Royal Decree published in Gaceta de Manila. Pinapatunayan po ng Gaceta de Manila na ang Pilipinas ay pribado. On April 17, 1894, said decree required second petition for adjustment within 6 months from publication. Kailangan i-publish yun ang Pilipinas. Publish na yan noon pa. Kaya lang hindi natin yan pinapansin. Kasi gusto nga natin, hindi makaalam yung mga tao. Dahil nasa upuan tayo, nasa posisyon tayo. Huwag na po nating i-blind ang mga tao. Kung totoo. Huwag na po nating i-blind. On April 25, 1894, registration of Titulo de Propiedad 4136 in the name of Don San Pedro Y. Esteban. Inaano yan sa... Ipinarehistro yan sa Malolos, Bulacan noong April 25, 1894. Kasi meron po tayong royal decree na kailangan iparehistro na ang lupa ni Don Mario sa ating bansa. Kasi meron po tayong royal decree. On July 16, 1894, the title was inscribed as accomplished by the Office of the Land Registration of Malolos, Bulacan. So, inscribed na. Accomplished by the Office of the Land Registration. On December 3 to 4, 1894, Don Mariano mortgaged land under Pacto Directo
redeemable within 10 years from 8,000 pesos speech and mag-decision. So, Don Mariano, lain to, ibang ang Don Mariano ito. Ano lang, nagbinta siya ng lupa na sa halagang 8,000 pesos. Kaya, may-ari din doon na bininta ni Don Mariano. On December 5, 1896, the title, together with the contrato of mortgage, was registered with Central de Estadística de Registro de Títulos at Malolos, Bulacan. December 5, na-rehistro po. So, kompleto na po ang publication na na-rehistro po ang ating mga original title sa Malolos, Bulacan. On February 1, 1903, Torrens system of registration established where previously recorded titles are obsolete, guaranteed by government, which provides an assurance funds to answer for damage suffered by person through the operation. Meaning, tinatanggap po ito noon, yung Torrens. Kasi, di ba po, namahala po ang Amerika? At sino po ang namigay ng lupa? Amerika po. Kaya si Robert Torrens of Australia, siya po ang gumawa ng Torrens title. Ano po ba ang ibig sabihin ng Torrens Land Registration System of the Philippines? These are three systems of registration of real property or rights therein. A. The system under the Spanish mortgage law. B. Torrens system. C. System of recording for unregistered real estate affecting those not registered under A. Spanish mortgage law system continue in force up to the present. Page 21 in bank decision and page 22 and 23. Continue in force ang titulo propiedad 4136. Itong tinatawag nating komposisyon con el Estado titulo 4136. Yung sinasabi nating Spanish title, kasi yung Espanya, di ba nag-declared ng royal decree na iparehistro ang mga titulo sa TCT, OCT, mga Spanish decree to. Pero itong Spanish mortgage law na nakalagay dito sa pangalan ni Don Mariano ay hindi po yan na-abolish. Nagpatuloy po yan continued in force up to the present time. Nagpatuloy po yan until the present time. Wala pong sino mang maka-abolish niyan dahil under yan sa Treaty of Tordesillas. Grant nga yan ni Queen Isabella de Sican, na siya nga po ay nephew ni Queen Isabella de Sican, na anak po ni Queen Elizabeth de Sican, na hindi po siya, bastardo po kasi, hindi po siya pinakasalan. Kaya si Don Mariano San Pedro, siyang nag-iisang anak ni Queen Isabella de Sican, ay buhay, namatay si Isabella de Sican, at ito naman si Queen Isabella de Sican namatay. Ngayon, si Queen Isabella, ang kanyang pinsan, ang siyang nag-grant kay Don Mariano kasi anak siya ni Queen Elizabeth de Sican. Yan ang ibig pong sabihin ng Philippine Territorial Domain historical background para malalaman po natin. Next, on June 27, 1932, Piadico was organized certificate of registration issued by SEC. No, in back decision declared titulo 426, declared null and void. Ito po yung mga Piadico has fictitious claims and not rightful heirs. Sila po ay nag-claim din po ng 4136 pero mga TCT. Yung TCT po doon lang po sa Manila. Pero ang komposisyon con el Estado, pag sinabi natin komposisyon con el Estado, kinompos yan ng isang bansa. Hindi lang kay Manila lang ang 4136. Buong bansa, kinokomposisyon con el Estado, titulo 4136. Kinokompos yan ng buong bansa, sinusukat ng buong bansa. Hindi yan Philippine, doon lang sa Luzon. Yan ang ibig sabihin ng komposisyon con el Estado. Ang Piadico at ang Ingreso San Pedro, dineclare sila ng null and void sa titulo nilang dinadala 4136. Katulad ng pera na may perang original, may perang piki. May 4136 na original, mayroon din 4136 na piki. So kaya sila mga piki, TCT ang ginagamit nila. Hindi yung komposisyon con Estado na si Don Mariano talaga ang tunay na tagapagmana ayon sa pagbigay ni Queen Isabella de Sican. Ginagrant ito ng
royal family sa Espanya doon kay Don Mariano. Next, on May 11, 1959, Turin system does not create or be styled, does not protect an usurper from the true owner, does not permit one to enrich in himself at the expense of another, include Commonwealth Act 141, both amended Presidential 1529. It is administrative and compulsory under Section 107 and of Act 141. On January 28, 1963, in upholding the genuineness and authenticity of Titulo de Propiedad numero 4136, Judge Bagasaw, in his decision, relied on, number one, the testimony of NBI expert Mr. Segundo Tabayuyong pertaining to a report denominated as Question Document Report, number 230-163. Number 2, a photostat copy of the original of the Titulo, duly certified by the Clerk of Court of the Court of First Instance of Manila. Number 3, hypotheca registered in the Register of Deeds of Bulacan on December 4, 1894. So nakita nila na mayroong mga titulong piki at mayroon ding mga titulo, ang titulo na original, sinapawan nila ng piki. Kaya mayroon tayong NBI report ni Tabayuyong, panahon ni Honorable Tabayuyong, Mr. Segundo Tabayuyong. So muna ang ato nga Philippine Territorial Domain historical background. Next, on April 28, 1964, the title in the periodicals Rejoinder to opposition filed in civil case specified that area covered by its Titulo de Propiedad as 74 hectares. Mao ni sila ang mga fake title na 74 hectares, 74,000 hectares lang diyan sa Luzon. Ito yung mga dineclared na null and void sa page 31 in bag decision. On May 30, 1964, in the same case, it described the land as containing 72,000 hectares, page 4, which is but accentuates the nebulous identity of Piadicos land. So mootong mga 72 hectares, may mga Piadico, no, na-claim din nila ang buong Luzon. Hindi po yan, wala pong kinalaman po ang Don Mariano San Pedro sa mga nagki-claim na mga fictitious claimant. Natural lang po nga interesado po ang lahat ng Pilipino dahil wala pa po ang napapatunayan kung sinong tagapagmana. Kaya naghahanap po tayo kung sino po ang tunay na tagapagmana. Kaya mayroong probate court sa Pasig City, Branch 151, na pinapatunayan si Alano San Pedro Senior, siya po ang tunay na apo ni Don Mariano. Kaya natural lang, nag-claim din ang mga fake. Sino bang hindi interesado sa lupa? Ngayon, nung maklaim nila ang lupa, din napakinabangan nila sa mga maikling panahon. Ngayon, sino nakinabang? Nasa posisyon ngayon. So, kaya kailangan natin malaman ang historical background. Next, August 30, 1968. On August 30, 1968, released the matured land bank capital bonds. No? Kinanglan i-release na ang mga pera ni Don Mariano San Pedro. Sa kanya po yan eh. Hindi naman po sa inyo yan. Ay may mga apo. Paano yan? Mabubuhay pa ba yung mga apo kung ipipigilan pa ninyo yan? Yung mga membro, ang mga heirs, ang mga membro ng mga veteranos, ang mga membro ng Don Mariano, ay kung hindi po ninyo ibigay yan, ay para sa mga mahirap po yan. Hindi po para lang sa mga Don Mariano. Dahil mayroon na pong holographic will na ang sa Don Mariano is 18% lang ang sa mga heirs ni Don Mariano. Ang 72% ay para po sa mga mahihirap na Pilipino. Kaya huwag nyo na pong ititigil yan para makapagsimula na ang Don Mariano. Kung kayo po ay nasa posisyon, katulad ng mga court administrator at ang Chief Justice, huwag nyo na pong sabihin, I am willing to help your organization. Period. Hanggang doon na lang. Hindi po pwede. Para kayong pinaasan nyo po kami na sabihin ninyo na kaming bahala, kayo ang kawawa. Hindi pwede yan. Sabihin ninyo kung anong katotohanan. Dahil mga dokumento itong legal na galing sa inyo, kayong na-desisyon, na mayroon pang hinahanap na heirs.
Ay kung hinanap ninyo ang heirs, nandito na ang heirs. Napatunayan na, may letters of administration na. Dapat ibigay nyo na, huwag nyo nang pigilan yan. Sino bang nagpipigil pa yan? Ay may batas na, may desisyon na ng Korte Suprema. Final and executory. Ano bang final and executory? Wala nang ibang susunod pa. Final na. Kaya kung ikaw, court administrator, nawiwili ka pa sa salaping hindi sa iyo, ibigay mo na sa mga mahirap. Ibigay mo na sa tunay na tagapagmana. Huwag kang sabihin, I am willing to help your organization. Willing, period na ka? Wala period. Ipatuloy mo ang pagtulong mo. Para makita ng taong bayan ang kahirapan, matulungan natin sila. Yun ang ibig kong sabihin. Next. On December 29, 1971, Petition of Letters Administration by Ingracio San Pedro. Ito yung Ingracio San Pedro. Meron pong Letters Administration nung panahon ni Marcos. Binigyan po siya ng Letters Administration dahil magka-kumpare itong dalawa eh. Ngayon, minamiapulit niya ang korte. Ginawaan siya ng as administrator noong 1971. Kaya nagiging na-reopen ito 1978 kasi si Judge Bagasaw at saka si Judge Itzibiray siyang nag-review ng desisyon ni Judge Bagasaw. No? Dinireview niya. Hindi ito pwede na si Ingracio San Pedro ang tunay na tagapagmana. Kailangan natin i-reopen ang kaso kahit na-reopen noong 1978. Kaya alamin nyo ang history. Para hindi kayo magiging para tayo mga tanga ba? Tinatangan nyo ang mga Pilipino. Tinatangan nyo ang mga tao. Namumuliti kayo, nambubola kayo dahil sa posisyon. Dahil sa pag-upo ninyo. Marami na kayong nabibinbin na salapi. Marami na kayong nakukuha ang mga salapi na hindi naman dapat kukunin ninyo. Pasensya na kayo kung sinasabi ko ang totoo dahil yun ang dapat sa inyo. Dahil kailangan natin na magtulungan. Hindi ako nag-aano sa inyo para anuhin kayo, ipamaliit. Kundi magtutulungan tayo. Hindi ako nagmamaliit, kundi ipinag-ano ko lang sa inyo ang katotohanan. Next. On March 2, 1972, the presiding judge Juan F. Zibire issued an order appointing Ingracio San Pedro as administrator of the subject state. Sino nag-preside nito? Si Juan F. Zibire. Pero nilireview ni Judge Fernandez, no? Dahil hindi tama nga na siya ang tagapagmana. On March 11, 1972, the court issued letters of administration in favor of Ingracio San Pedro. So, nag-issue siya ng letters of administration noong 1972. Noong petition siya, 1971, na magiging administrator, niya noong 1972, naging administrator siya. O, tingnan nyo kung paano ninyo minamipulate ang mga piki na mga tao. Tapos sabihin ninyo, piki ang Don Mariano, na mayroong history yan sa Treaty of Paris. Hindi pwedeng sabihin ninyo, mayroong court provision yan, may probated order yan galing sa Pasig City. Kaya hindi pwedeng ninyong sabihin, pik. Hindi po pwede yan. Kailangan natin magtulungan tayo. Huwag na kayo magmangmaangan dyan at magdunong-dunungan na hindi naman dapat gawin ninyong dunong-dunungan. Ito ang ating tutulungan para mapakinabangan ng mga tao sa Pilipinas. Kaya po, nakikiusap po ako sa inyong lahat. Kung politiko ka man, o negosyante ka man, o mayaman ka man, o presidente ka man ng Pilipinas, or presidente ka man ng United States of America, magtutulungan tayo para ang kahirapan sa ating bansa ay maiwasan. Kung tumutulong kayo sa purpose, lalong tutulungan natin ang Don Mariano dahil sa kanya ang pagmamayari ng Pilipinas. Tutulong kayo doon sa mga purpose, tutulong kayo sa senior citizen. O magkano lang ang tinutulong nyo, kulang pa sa kanila yon. Ito ang sapat para matugunan ang kailangan ng mga mahihirap. Huwag na po kayo magmangmaangan. Huwag na kayong magtago-tago dyan. Huwag na kayo magsiting pretty. Magtrabaho na tayo. Magserbisyo na tayo sa tao ng tama kung sino ang dapat. Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Kahit po kayo nasasaktan sa sinasabi ko, bahala na po kayo. Dahil tama naman po ang sinasabi ng Panginoon na ang katotohanan ay katotohanan. At ang sino mang taong hindi tumatanggap ng katotohanan ay sa kanya, dito siya sa lupa. At dito sa lupa lamang siya. Ang katotohanan, ipagpatuloy natin ang nasimulan ni Don Alejandro San Pedro. Kaya po, kung sasabihin po natin na kung sino po ang letters of administration na null and void, kasi sa first paragraph ng page
37 of en banc decision. Null and void ang 4136. Kung doon lang po kayo titigil, talagang null and void. Sino po bang null and void doon? Ang original ba o ang fake? Kaya mayroong fake na administrator. Si Ingracio San Pedro. Fake administrator. Pero nagiging legal siya na administrator. Kaya binigyan siya ng letter of administration noong 1972. Kaya alamin natin ang historical background dito sa Philippine Territorial Domain. Historical background. Ito ngayon. On February 29, 1972, after the jurisdictional fact was established, evidence for petitioners was received by lower courts without any opposition. So, wala man opposition kay Marshall man ni Marcos. Sino mong oppose noon? Gusto kang papatayin ka na, wala na tayong administrator. Wala na magpakilala. Kaya, sa awa ng Panginoon, pinatakas ang ating administrador mula sa pamamahala ng Ingracio San Pedro. Dahil hindi pa panahon siguro, kailangan natin na tumakas muna. Ngayon nung nakikilala natin na mayroon na tayong tinatawag na demokrasya sa panahon ni Cory Aquino, na sinasabi natin constitutional law, dapat po tayo ay lalaman natin ang historical background. No? On February 7, 1974, Administrator Ingracio San Pedro was ordered to furnish copies of the letters of administration and pertinent papers. So pinapareceive din po niya sa lahat ng mga agencies sa government na siya po administrator. Ngayon po, pinatunayan ng final executory ng gini-reopen kasi yan noong 1978. Kaya sa kanyang panunungkulan, mayroong Judge Fernandez, nagiging bayani sila sa tao na sinasabi nilang hindi siya ang tunay na tagapagmana. Minamanipulate lang siya ni Marcos. Kaya tinatalsik si Marcos sa pamagitan ng people's power. On February 16, 1976, under Presidential Decree number 892, Spanish title like Título de Propiedad is absolutely inadmissible and ineffective as proof of ownership in court proceeding, except where the holder thereof applies for land registration under Republic Act 496, which is not true in proceeding at bar during Marcos' regime. What do you mean? Noong Presidential Decree 892, nag-refer ito pag-abuli sa mga titulo, TCT, Torrens title, Commonwealth title, mga American title, lahat ng titulo. Dahil po, mayroon po tayong registration system, Spanish mortgage law. Kaya inabolis na po yan lahat. Niadto pang February 16, 1976. On August 13, 1976, Presidency Decree 890 put in effect despite allegation. Proof of compliance shall transfer of title. Ito ang ibig pong sabihin na transfer of title ang inabolis. Presidency Decree 892. On August 13, 1976, motion for intervention and an opposition to the petition was filed by the Republic of the Philippines, filed by the Office of Solicitor General for lack of merit. Ang government po, nag-file po ng petition for letters of administration, no? According to Solicitor General as a lawyer of the Republic of the Philippines. Na-deny po sila for lack of jurisdiction, lack of merit. Bakit po? Hindi naman po sila may-ari. Bakit po sila nag-i-claim ng Pilipinas, hindi naman po sila may-ari? Yan po ang sinasabi ng Korte Suprema. Hindi po ako ang nagsasabi niyan. Ang Korte Suprema. Kaya ano bang nangyari? Bakit ang Korte Suprema naging tamimi na rin, hindi na rin nagsasalita? Ba't hindi nyo sinasabi ngayon sa executive, sa presidente? At bakit naging ang presidente pa ang nag-elect, ang appoint niya ng Chief Justice? Para ano? Para tumamimi na, para tumahimik na ang bibig nila sa katotohanan? Nandito ang katotohanan. Mismo ang Supreme Court en banc decision na nagpetition ang Republic of the Philippines for letters of administration denied for lack of jurisdiction and for lack of merit. Wala po silang karapatan para
mag-apply ng petition. Kaya po, sabihin niyo po ang katotohanan. Hindi po ito sa akin. Kayo po ang nagsasabi dito. Wala po akong sinasabi dito, kundi kayo mismo, mga Supreme Court, nagsasabi. Kaya, kung in-appoint ka dyan ni Noynoy Aquino, Maria Lourdes Sereno, makinig po kayo. Kung in-appoint ka, hindi po susunod-sunulan ka lang ni Noynoy Aquino. May katotohanan pong nangyayari dito sa bansa. Huwag niyo po kayong magsunod-sunuran na lang. Mayroon po kayong jurisdictional power sa iyong pong pamamahala, panunungkulan. Kung ano pong katotohanan ang ating itatayo. Kaya si Noynoy naman po, hindi naman po yan may-ari ng Pilipinas. Presidente lang po yan. Siya po nanunungkulan lamang ng 6 na taon. At pagkatapos ng 6 na taon, sino naman pong uupo? Parang itahimik na naman po ang mga nakatotohanan at kayo po ay wala na lang pong ginagawa dito. Hindi po ganon. Magtutulungan po tayo. Kagalang-galang, maestrado, Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Makinig po kayo at Court Administrator Jose Pimidas. Makinig kayo sa katotohanan at tumingin kayo sa langit. Dahil doon po ang Diyos po ang may-ari ng langit at lupa. Hindi po ang tao. Hindi po si Don Mariano ang may-ari. Steward lang po si Don Mariano. Mga tao lang po ng Diyos ang siyang pinagkatiwalaan sa dominar sa mga lupang pribado. Kaya po huwag po kayong magagalit at hindi po kayo dapat matatakot magsasalita sa katotohanan. Dahil kayo po ang nagsasabi, ang Korte Suprema po ang nagsasabi. Lingunin po ang mga decisions. Kung ayaw nyo pong paniniwalaan, mag-aral pa po kayo kung kailangan, kung ayaw nyo paniwalaan. Pero kung maniwala kayo, bakit mag-aral pa kayo? Di kailangan na nating gawin kung sino po ang katotohanan, kung sino po ang totoo. Kung mayroon po tayong giniklaim na mga lupa, katulad po ng mga Hacienda Lucita, ay mga tao doon nagpapatayan na, marami nang nagbubuhis ng buhay, kailangan pa ba natin maraming mamamatay para sasabihin natin, para itatago pa natin ang katotohanan? Presidente Noynoy Aquino, parang awa nyo na sa mga tao. Huwag nyo nang pabayaan pang magkaroon ng magbuhis pa ng dugo ang Hacienda Lucita. Kundi ibigay nyo na po ng tama. Kung mayroon po kayong awa sa tao at mayroon po kayong takot sa Diyos, ay kayo po ay dapat patakot sa Diyos. Dahil hindi po tayo palagian diyan nakaupo. Ay pansamantala lang po kayo diyan nakaupo for 6 years. Na nakaupo kayo bilang Pangulo. At sa susunod na naman ang hirasyon, sino na naman pong uupo diyan? 6 years again. Hindi pa po natin sasabihin. Tama na po yung kayamanan ninyong inimpok. Dahil wala pong bisa, wala pong, kahit ang kininpo ninyo ang buong Pilipinas at buong mundo, kung ang inyong kaluluwa hindi naman po ang sang-ayon sa Panginoon at wala po kayong kaligtasan na maaangkin, ay wala pong silbi at wala pong kwenta ang mga kayamanan na iniimpok nyo sa bangko, iniimpok nyo sa saang bansa. Kahit katulad ni Gloria Macapagal Arroyo, ni General Ramos, ni President Ramos, ni Joseph Estrada, ng mga nakaraang presidente, mga buhay pa ngayon, mga former president sila. Pero ano bang nangyayari sa inyo? Hindi nyo sinasabi ang katotohanan. Bakit? Dahil ba sa salapi? Dahil ba sa kapangyarihan? Dahil ba sa posisyon? Dahil ba kayo ay magiging hari-harian dito sa Pilipinas? Hindi po ganon. Wala pong hari sa atin. Tayo po ay mga servants of God. Mga lingkod po tayo ng Panginoon. Tayo po ay maglilingkod sa taong bayan. Kayo po ay namumulitika na maglilingkod. Kayo po ay nagsasabi na maglilingkod sa taong bayan. Kami po ang boss. Sabi niyo po, Pangulong Noynoy Aquino, kami ang boss. Bakit naging boss po kayo? At hindi po ninyo pinakinggan ang aming mga kahilingan. Ang aming mga hiningi. Sumisigaw na po kami. Dahil nagugutom na po kami. Ang mga taong bayan na sa paligid po ninyo, hindi po sapat ang purpose. At yung purpose na po yun ay galing po sa Vatican. At hindi po galing sa inyo. Ay pera po yan ng World Bank. Ay hindi po yan pera ng Pilipinas. Dahil kung ang pera ng Pilipinas kulang pa po nung paglabas ninyo, nung paglabas po ni Gloria Macapagal Arroyo, zero balance ang Malacanang. Wala pong pera. Paano po nyo nabibigyan ang mga tao kung kayo po ay nagsasabi sa government po ang pera? Kaya tutulungan natin. Hindi po tayo dapat magiging mahirap kung tayo po ay sinasabi ang katotohanan. Ang Don Mariano San Pedro ang tutulong sa lahat ng mga suliranin, ang lahat ng mga problema sa mga pinansyal, sa mga palupa, sa mga pagkain, at sa lahat ng mga langis na nasa ating bansa. Hindi po natin pababayaan na tayo po ay maging alipin sa sarili nating bayan, sa sarili nating bansa.
Ito po ang katotohanan. Kaya sinasabi ko lang po sa inyo. Noong on February 9, 1990, certification by DNR Lands Management Bureau Manila issued signed Emiliano S. Cruz. Mismo ang DNR po ay alam po nila. Mismo ang DNR alam po nila na ito ay private ancestral land owned by Don Marie San Pedro. Kailangan pa po ba na natin na isigawan pa ito? Na mayroon na po kayong mga record dyan? Kailangan natin tulungan na natin to. Huwag niyo natin walang bahala. On October 11, 1990, Deed of Extrajudicial Adjudication of Alejandro San Pedro. Meron tayong Deed of Extrajudicial. May bininta po tayo. Ay meron pa nga po mga order sa Malolos, Bulacan na pinahintulutan sila magbenta ng lupa doon sa 450 hectares. Ay hindi po naibenta. Ewan ko po, hindi po pinaniniwalaan ang letters of administration, ang panunungkulan ni Don Alejandro San Pedro. At marami pong mga malalaking mga negosyante na umahadlang dahil po sa mga housing program, katulad po ng mga housing program ni Manny Villar, former Senate President Manny Villar. Marami po siyang kinukuha ng mga lupa na hindi naman po sa kanya. Maawa naman po kayo sa mga tao, pinaupahan ninyo ng ilang taon ng paupa ang mga lupang hindi naman sa inyo. Ibigay na po sa inyo yan dahil mananagot po kayo sa harap ng Panginoon. On August 30, 1976, motion for intervention and opposition to the petition was filed by the Republic of the Philippines, filed by the Office of the Solicitor General for lack of merit. Nagmosyon po ang Republika ng Pilipinas noong August 30, 1976. And motion to suspend the President dated February 15, 1977, filed by the Office of Solicitor General is denied. So, yun po ang motion nila. But on February 16, 1977, opposition to the petition for latest administration was dismissed for lack of merit and for lack of jurisdiction. Kung di po natin sasabihin ang katotohanan, na ito po ay pawang katotohanan, ang Supreme Court po ay ang nagdesisyon po nito. Kahit po ang gobyerno ay nag-claim din po na sila ay may karapatan ding mag-claim, ngunit hindi po sila pinapayagan ng Korte Suprema na sila ay mamahala sa Pilipinas. Maliwanag po ang sinasabi ng Korte Suprema. Hindi na po natin ito pwedeng itago at ilihim sa mga taong bayan sapagkat natapos na po ang desisyon, ang usapin tungkol sa lupa ng Pilipinas. Tapusin na natin ang pagmaang-maangan. Tapusin na natin ang lahat ng mga pagkukunwari. Tapusin na po ang kahirapan. Tulungan na po natin ang mga mahihirap. Kayo po ang pag-asa nito. Kung kayo po ay nagpapapili isip mga leader sa ating bansa, huwag na po nating ipagwalang bahala. Huwag mo na po nating intayin na ang Panginoong Diyos ay siyang mangitil sa inyong buhay sapagkat ang buhay ng tao ay pagmamay-ari ng Diyos. Kung ang Panginoon na ang maniningil, ano ang isasagot ninyong mga leader sa ating bansa? Akala ba ninyo ang Diyos ay natutulog? Akala ba ninyo ang Diyos ay hindi nakakita sa mga gawa ninyong hindi maganda? Lahat po ay recorded yan ng Panginoon. Kung nais po ninyong maligtas, kung nais po ninyong pumunta ng kaharian ng Diyos, ay iwanan po ninyo lahat yung kayamanan sa lupa. Kaya para maiwanan ang inyong kayamanan sa lupa, may maraming mga ihirap dito sa ating bansa. Ipamahagi nyo yan. Huwag nyo itapon kung saan-saan dahil mayroon na pong batas para isequester na ang inyong mga salapi na iniimpok sa mga bangko. Kung kailangan po ninyong tulungan, magtulungan po tayo. Kung kailangan po ninyong ipamahagi nyo po para mayroon po kayong kayamanan sa langit.
ito na po ang sinasabi ng Panginoon na panahon na upang makinig kayo sa mga hinaing ng ating mga mahihirap. On March 9, 1977, motion for reconsideration was filed by the Republic of the Philippines. On February 8, 1978, Executive Circular number 2, all judges of the Court of First Instance of Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Quezon, and Metro Manila, subject pending case involving the alleged estate of Don San Pedro Esteban by Chief Justice Fernandez. On April 25, 1978, lower court ordered and presided over by Judge Agustin Bagasaw, rendered 52 pages, decision page 12 in bank decision. On May 17, 1978, the Republic moves for reconsideration of the above decision. On June 5, 1978, Administrator Agreso San Pedro filed a manifestation and petition of the then newly appointed presiding judge Oscar Fernandez. On July 12, 1978, after the Republic replied to the petition for inhabitation, Judge Fernandez denied the said petition. On November 17, 1978, Appellate Court focuses its discussion solely in said order. On December 22, 1978, 8:30 a.m., case reopened. Movement intervenors continue with the presentation of evidence for their case. On May 14, 1980, Proclamation number 1967 specified 244 sites in Metro Manila as area as priority development urban land reform zone. On February 16, 1985, in related cases entitled Benito and Widora, on March 29, 1985, entry of final judgment was made respecting GR number 969343. January 23, 1986, eviction of occupants' family from the land identified and proclamation as areas for priority development as urban land reform zone provided for more. Furthermore, such land are exempted from payment of real property tax. On December 21, 1987, intervenor request for nomination of regular administrator. On March 21, 1988, original certificate of title 614 and 333 has been cancelled by the true and final executory decision in relation to the other recommendations of the Bureau of Lands, Bureau of Forest Development, and Office of the Solicitor General, and also related to the Central Bank circulars dated April 7, 1971, 1972, and September 12, 1972, on John 19, 1980, page in bank decision. On August 15, 1988, said complaint for recovery of possession and real property and or recoveries with damages and with prayer of preliminary injunction. On November 20, 1988, Don Alejandro P. San Pedro genealogy was submitted to the court, the consolidated family tree of Don San Pedro Esteban, Annex A. On January 26, 1989, Supreme Court ordered to Judge Carlos Pilada to continue the proceeding. On July 7, 1989, the Regional Trial Court, National Capital Judicial Region, Branch 104, Quezon City, in its decision, the dispositive portion of which reads, judgment is hereby rendered dismissing the complaint against the defendants Aurelio Ocampo, Dominador, Buhain, and Teresa Ocampo, etc., mga fictitious claimant. On February 7, 1989, the lower court ordered to dismiss of the complaint against Murico Incorporated for improper service of summons and against Manuel Chong and Victoria Chong Tio for lack of cause of action. On February 9, 1990, certification by the DNR Lands Management Bureau Manila issued, signed by Emiliano S. Cruz Jr., na nagpapamatunay po sila na ito ay private ancestral land ang lupa ng Pilipinas. On October 11, 1990, deed of extrajudicial jurisdiction of Alejandro San Pedro, page 2. On November 1991, en banc decision of Supreme Court upholding the Guido title, en banc decision, page 17. On January 20, 1992, appeal was dismissed for being unmeritorious and the lower court's decision was affirmed with cost against the petitioners. On March 11, 1992, Court of Appeals dismissed the appeal of the petitioners is affirming as a sealed order dated November 17, 1978, and appeal court focused its discussion solely on the issue whether or not lower court erred in declaring title of propiedad numero 4136 and as null and void, covering only 72 hectares in Luzon, besides Luzon only, not whole Philippines, because the title of proprietary for 136 covering the whole Philippines. On March 16, 1992,
filed the presentation petition dated GR number 2727, page in back decision. On September 18, 1992, the petition dated GR number 106046 was filed after the parties filed their respective pleadings, GR number 3727 and 106046, page 1, page 15 to 16 in back decision. On May 10, 1993, Court denied Catalino motion for leave to reopen and or for the new trial. On April 1, 1994, revised circular number 28.91, integrated by the Philippines, all other bar association and Office of Solicitor General and Department of Justice, subject additional requisite for petition filed by the Supreme Court and the Court of Appeals to prevent forum shopping or multiple filing of petition and complaint by Chief Justice Andres Narbasa, page 1 to June 2, 1994, listing of dismissed claimant intervenors. On August 26, 1994, petition of Alejandro San Pedro for the allowance of his holographic will. On September 11, 1994, petition hereby reprobated by Judge Eugracia O. Pilisado, page 2, RTC 151, Pasig City. On September 14, 1994, petition filed by Alejandro San Pedro praying for allowance of holographic will. On September 15, 1994, GR number 103727 and 106046 resolved by Court of resolved to consolidate both cases. November 11, 1994, petition was set for hearing and notices furnished. On November 15, 1994, supplemental offer of additional exhibit. December 26, 1994, petition order probated by Judge Eugracia O. Pilisardo. On January 3, 1995, RTC Branch 151, Pasig Metro Manila, ordering considering that the testator Alejandro San Pedro is still very much alive, Eugracia O. Pilisardo petition for latest administration testamentary administration with will annex is denied. On January 10, 1995, notice of assumption of administration with administration intervenor Alejandro San Pedro. On December 8, 1995, intervenor claimant petitioner Alejandro San Pedro mahigpit na kahilingan na para hatulan na at tapusin ang usapin. On January 4, 1996, respectfully referred to Judge Carlos Ipilada. On January 31, 1996, perusal of the very voluminous document records and case reveals that the claimant intervenor Alejandro San Pedro has been constantly attending the hearing since the inception of the proceeding in support of his claim as heir of the late Don San Pedro, and had in fact testified several times in court to further assert interest and rights over the estate. Court finds that Alejandro San Pedro may indeed be a kin of Don San Pedro, ordered by Judge Carlos Opilada. On February 1, 1996, oath of office, Alejandro San Pedro appointed as substantial administrator by Judge Carlos Opilada. On March 25, 1996, property is a portion of vast estate of Don San Pedro, ordered by Judge Carlos Opilada. April 15, 1996, letter of special administration court order dated January 31, 1996 by Honorable Carlos Opilada appointed Alejandro San Pedro as a special administrator of the state of the late Don San Pedro with full power and authority to take possession of all properties of the deceased. On September 2, 1996, court ordered to collate and relocate properties requested by Alejandro San Pedro. October 7, 1996, Alejandro San Pedro granted his request dated September 2, 1996. On December 10 to 31, 1996, ang bagong Kalayaan News report Don Alejandro San Pedro, Kaaring P. San Pedro, magpapamigay ng lupa sa mahirap. Ito po ang simulan ni Don Alejandro San Pedro, magpapamigay ng lupa sa mahirap. On January 3, 1997, manifestasyon, papuri at mungkahi by petitioner Alejandro San Pedro. Nagpapasalamat po siya. On February 4, 1997, the Department of Justice, Manila, will give first endorsement about manifestasyon, papuri at mungkahi. On March 14, 1997, letter to NBI Director Santiago Wateloido requesting to ensure peace, orderly situation in all those portions of the state being developed. On March 24, 1997, entry of judgment becomes final accusatory and hereby recorded in the Book of Entries of Judgment immediately makikising. On June 13, 1997, RTC 3rd Judicial Region Branch 151, Malolos, Bulacan, Branch 15, Malolos, Bulacan, ordered by Carlos Opilada. March 10, 1998, made and signed by the Supreme Court in bank decision, entry of judgment by Jose Illustre, Deputy Clerk of Court, Chief Justice Judicial Record Officer, page 2. On April 5, 1988, promissory note of Alejandro San Pedro. On July 2, 1998, court ordered to Alejandro San Pedro on the inventory of the properties of the estate of the late San Pedro, assisted by Attorney Romeo Lobligat. On August 1, 1998, certificate of authority issued, signed, and sealed by Alejandro San Pedro.
On July 16, 1999, Alejandro San Pedro died of stroke due to external and internal problems of his administration. On February 21, 2000, final decision of Court Appeals, Manila, TCL Gatmaitan, Clerk of Court. On March 21, 2000, Regional Trial Court, Judicial Regional Trial Court, Brescia, Bulacan, note that the decision rendered on December 18, 1996 has become final statutory on March 24, 27. On December 31, 2000, General Power of Attorney by ear of Don Mar San Pedro. On January 29, 2004, letters addressed to Her Excellency President Macapagal Arroyo to Supreme Court Administrative relative to the promulgation decision in GR number 1037 and TC226. On June 12, 2004, Memorandum Circular number 101-2004 issued full power authority to continue the tradition of Patriarch Alejandro San Pedro, signed by Arturo de San Pedro, Chairman President of the Don San Pedro Foundation. On June 28, 2004, Certificate of Quitclaim Absolute Waiver to Veterans Legionnaires of World War II Duarte Cas Incorporated, issued by Arturo San Pedro. On August 24, 2005, Memorandum Circular number 101-2004 and 102-2004. On August 26, 2005, Memorandum Circular number 1001, First General Assembly Meeting, the 3D Training Seminar. On May 27, 2005, the Supreme Court of the Philippines, Manila, Office of the Chief Justice, recognized that Mr. Mantupigabas, Chairman President. On August 29, 2005, letter to Eutiquio Imbernalis, Municipal Mayor Obay Bohol. On May 25, 2006, letter received on May 18, 2006 from Juan D. Zuniga. On August 16, 2006, papers forwarded to Attorney Lagunay, PLO, relative to the state of Don San Pedro. April 22, 2007, certification issued to Mr. Lucrecio Butawan as Executive Consultant by Foundation Arturo de San Pedro. On April 24, 2007, Archive Section RTC Malolos, Bulacan, submitted by Manuto Pigabas. On August 28, 2007, follow-up letter to Attorney Handia Lagunay, PLO, papers relative to the estate of Don San Pedro. On September 24, 2007, Memorandum Circular number subject one-day seminar. MADAC, MPOC, BADAC, PPOC, Crime Prevention and Control Trainers Training Seminar. On October 10, 2007, inter-appearance assisted by Ramon C. Mapranca, Disikan, suspended due to improper procedure. October 30, 2007, letter requesting court order to collate and relocate properties by Manolito Pigabas, Chairman President. On November 22, 2007, Memorandum Circular number 11-2004-2004, subject listing of the new Board of Trustees Executive Officers, namely Manolito Pigabas, Chairman President, Lucrecio Butawan, Vice President, Antonio O. Acero Jr., Medical Doctor, Treasurer Haniper C. Soliano, Auditor Arnel Lamusa, Secretary Manuel Sibilia, Board Member Lemuel Birosel, Board Member 3 pages. In witness thereof, we hereby completed research this 10th day of December 2007 at Branch Office, Remnant Institute of Alternative Medicine, now Veterans Legionnaires, here at Room 025 ng Tapon Obay Bohol. Mga kababayan, mga kaibigan, ito po ang kabuuan ng Philippine Territorial Domain, kung sino po ang namamahala ng ating mga lupang iniwan ng yumaong Alejandro P. San Pedro, at ito po ngayon ay nagpatuloy na naging buhay at pinapatuloy po natin ang tradisyon ni Alejandro San Pedro na magpapamigay ng lupa sa mahihirap. Kailangan po natin na maging matalino ang talakayan. Kailangan po natin ang maging professional na pagiging professional sa isang taong mayroong kinalaman sa legality. Ito po ay law of the lands, and meron din po tayong law of God. Ito po ang patas ng Panginoon na i-implement po dito sa bansa natin para po ay ipapatuloy ang mga gawain ng Panginoon dito sa ating bansa. Kung kayo po ay may Panginoon, matakot na po kayo sa Kanya dahil siya ay babalik na, at dahil siya ay hindi na magtatagal, at siya ay hindi na maaring pagwalang bahala ang kanyang mga anak. Naghihirap na ang ating bansa dahil sa inyong mga kasalanang ginagawa na hindi naman dapat ninyong sasabihin ang kasinungalingan. Ito po ang tunay na pagmamahal ng kapwa-tao, ng kapwa nating mga Pilipino.
ang mga overseas worker na nagpakahirap doon sa ibang bansa. Wala na po silang puwang para sikapin po sana nila ang sarili nila upang maiahon lamang ang kanilang pamilya sa kahirapan. Ano po ang purpose? Ano bang nagawa ng purpose? Naibsan po ba? Wala po. Hindi naibsan ang kahirapan sa ating bansa. Dahil po, wala po kayong sinasabing katotohanan. Puro kasinungalingan ang inyong sinasabi sa taong bayan. Ang akin lang pong panawagan, ang ating Pangulong Noynoy Aquino, makinig kayo sa lahat ng ating bayan sapagkat ang bayan natin ay lubhang nahihirapan na at lubhang masakit na po sa kanilang damdamin at isipan ang kanilang pamumuhay at hindi na po ninyo pinakialaman ang mga ito. Maraming salamat po at magandang umaga po. Pilipinas, kayo po at ako ang may-ari ng Pilipinas. Hindi po ang mga dayuhan ng mga China, hindi po ang mga dayuhan ng ibang bansa. Maraming salamat at magandang umaga, Pilipinas.